Ayon nga sa kasabihan, learning comes naturally with a curious mind. Kaya let's not be afraid to ask questions. Dahil sa pagtatanong natin, mas pinapakita natin na willing tayong matuto. Kaya samahan niyo ako ngayong araw. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! And our on-the-go contestant for today ay si... Samantha po. Samantha, alam mo, nabalitaan ko, ikaw daw ang top student sa inyong klase. Ano ang iyong sikreto? Pag-aral po na Mag-aral na mabuti, o di ba? Simple-simple. Mag-aral tayo na mabuti, makakakuha tayo ng magandang grades. O, di ba? Ano ang favorite subject ba ni Samantha? Filipino po. Filipino ang favorite subject niya. Dahil? Dahil ito ay ang sarili natin. Tama, ito ay ang sarili nating wika. Okay, Samantha, roll the dice. Oh, yes! Filipino ang nakuha ni Samantha. Samantha, go na ba ang mag-knowledge on the go? Go na! Go na siya. Go na si Samantha, kaya pumunot ka na ng iyong tatanong. Okay. Ito ay isang bantas na ginagamit sa paghihiwalay ng tuwirang sinabi ng tauhan sa isang pahayagan. Letter A, tuldok. Letter B, kuwit. Letter C, panipi. Or letter D, tandang padamdam. Letter B. Letter B, quit. Ang tamang sagot, Samantha, ay letter C. Okay lang yan. Okay lang yan. Samantha, alam mo ba na ang panipi ay ginagamit upang ipakita ang buong sinasabi ng isang nagsasalita o ang tuwirang sipi. Ginagamit din ito upang mabigyang diin ang pamagat ng isang pahayagan, magasin, aklat at iba't-ibang mga aklat. Kahit hindi mo nakuha ang tamang sagot, Samantha, meron ka pa ding prize mula sa Knowledge on the Go! Thank you po. Kahit magkamali tayo, okay lang yun. Doon nga tayo mas natututo at mas nagiging porsigido tayo mag-aral. Kaya samahan niyo ulit ako next time. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go!